Hello sa inyong lahat, magandang umaga kung umaga kayo na nanonood. Magandang gabi sa inyo lahat kung gabi kayo nanonood, ano. May mga nagtatanong kay Sir Bong kung paano daw ang teaching loads ng teacher sa distant learning. Yung iba tinatanong nila, Sir Bong, ilan ba ang loads ko sa distant learning, ano? Actually, wala naman tayong naririnig, o wala naman tayong nababasa na new directives or new memo pertaining to the adoption of the loading of teachers, na dapat sundin o dapat i-adapt ng mga eskwelahan o dapat i-implement ng mga principal. At wala namang mga pronouncement ang DepEd, walang pronouncement ang DepEd sa sistema ng teaching loads na dapat nating sundin sa distant learning. Para sa akin, wala namang dapat i-apply na iba pang ruling ng loading maliban sa existing na sinusunod natin, At sa akin, sa aking pananaw, kung ano yung regular na ginagawa natin sa pagbibigay ng teaching load sa teachers, yun din ang dapat sundin, sa kahit na we will undertake distant learning. Kung ano yung ginagawa natin sa face-to-face classroom teaching, tingin ko, ang legal basis dyan ay gawin pa rin kung ano yung regular natin ginagawa pagdating sa loading ng teachers. Alam ko very particular kayo dun sa Magna Carta for Teachers. At sinasabi doon, stipulated doon na teachers must work in 6 hours. Alam na alam niyo yan, ha? Dapat bawat guro, every teacher, according dun sa Magna Carta ay mag-render ng 6 hours classroom teaching. Ito rin yung tinatawag natin na contact hours. At ito ay alam na alam ng mga guro at ito ang dapat nating sundin. Now, kung ikaw ay walang special assignment, like master teacher, di ba? Wala ka ancillary. Okay, hindi ka na-assign na advisor, na coordinator, di ba? So, dapat ang load mo ay yung sinasabi nating full load kung tawagin natin to. Meaning, 6 na klase ang tuturuan mo daily at required ka ng 6 hours teaching. Pero kung ikaw ay may special assignment, meron kang ancillary services, namomodify. Dito, namomodify yung teaching load ng teacher. Di ba, very particular kayo sa 5+1. Hindi 555. Sardinas yun. Anong ibig sabihin ng 5+1? Kung ikaw ay class advisor, di ba? Particular to sa class advisor, 5+1. Yung 5 oras ay magtuturo ka sa klase, di ba? Yung 5 oras ay kukonsume mo sa classroom teaching at yung 1 oras naman ay ire-render mo to your work as class advisor. Yun ang ibig sabihin ng 5+1. Example lang ito ng loading ng teacher. Itatanong nyo kay Sir Bong, Sir Bong, wala naman tayong classroom contact at wala tayong teaching hours dahil yung mga bata ay nasa bahay, di ba, sa distant learning. Wala naman sila sa classroom, kaya wala tayong classroom teaching hours. Okay? Sa distant learning, yung sinasabi natin. Tama. Kaya lang may contact pa rin tayo, kaya lang virtual, di ba? Kaya lang iba na yung teaching hours sa distant learning, Iba kasi yung classroom teaching hours sa face to face at iba yung i-employ nating teaching hours sa distant learning na hindi tulad sa classroom. But still, yung sinasabi ni Sir Bong, kahit na nasa distant learning tayo, applicable pa rin yung regular na loads na ginagawa natin sa ating mga guro. Kaya kung 5+1 ka, meaning 5 sections pa rin ang hahawakan mo. Kaya lang yung number of hours daily ay iba na sa distant learning. Di tulad sa classroom teaching hour, hindi tulad dun sa face-to-face learning na required ang mga guro sa 1 hour teaching per section. Tinuturo mo yung subject mo ng 1 hour per section. Pero dito sa distant learning, hindi mo need magbigay ng lesson activity. Sa distant learning, hindi mo need magbigay ng follow-ups na 1 hour per section via messenger. Parang malabong gawin ito.
Ah, ganito 'yon ano. Halimbawa si teacher, nabubulol na ako 'no. Halimbawa si teacher ang tinuturuan niya ay Section Diamond Daily ano. Ang subject niya ay English, ano. Si Sir Bong kasi ang major English eh. Sa regular classroom teaching ano, isang oras ang inuubos niya. Isang oras ang inuubos niya, nire-render niya, ano, kino-consume niya para sa isang section like halimbawa, section diamond, araw-araw 'yon. Okay? Ganun yung setup eh sa classroom. Pag sa classroom, ituturo niya yung subject niya ng 1 hour. Pero sa distant learning, ano, sa distant learning iba. Hindi mo dapat i-handle ng 1 hour yung bata. Ano, sa distant learning, hindi mo dapat i-handle yung bata ng 1 oras. Dahil sa distant learning, ano, dear teachers, nagbibigay lang kayo ng follow-up. Ano, hindi kayo nagbibigay ng ano ng maximum teaching diyan. Ano, hindi mo finu-full yung iyong teaching. Ano, hindi yan katulad ng classroom teaching. Ano, kasi nagbibigay lang tayo diyan ng follow-ups eh. Yung follow-ups, aabutin ba yun ng 1 oras kung follow-up lang? Hindi. Ano, saglit lang yan. Ano, magbibigay lang kayo ng mga enhancement. Ano, kaya follow-ups lang, dear teachers. Kasi may mga ano yan, may mga hawak na learning packet yan. May mga hawak yan na module na nagse-self-study yan. Kaya ang dapat lang dyan ay follow-up. In distant learning, ano, you need to create a GC kasi lahat naman ng mga bata ano ay merong messenger account. At walang bata na walang messenger account. Oo. Ito talaga yung gagamitin nating method ano na sa distant learning, isa ito. Kaya nga sinasabi ko na dapat yung mga magulang sana ay mabilan o mapahiram ng smartphone yung mga bata habang nag-aaral. Okay? Now, yung bawat guro, no, hindi lang advisor, lahat ng subject teacher, lahat ng nagtuturo sa bata ay dapat kada section ay magkakaroon sila ng GC o i-require yung mga bata na magkaroon ng messenger account para makapag-establish ka ng GC. At dito kasi sa GC na to, no, dito ka magbibigay ng mga follow-ups at additional activity. Pero kapag nagbibigay ka ng follow-ups, yung sinasabi ko kanina, no, hindi dapat matagal. Ano, hindi dapat matagal. Ano, huwag mong uubusin yung 1 oras dahil yung mga student mo, yung mga mag-aaral mo ay nag-aaral ay using module or using other learning packet katulad ng module at pwede ring worksheet. Okay? Now, hindi mo dapat ubusin yung 1 oras sa GC mo sa pag-handle ng mga bata. Pag ganyan, wala. Ano? Hindi nasusunod yung sinasabi natin na follow-up lang. Okay? And besides, kung 1 oras yung gagamitin mong GC, ano, umuusok na yung mga cellphone ng mga bata dahil napakahaba, ang dami mong binibigay na instruction, hindi lang follow-up. Parang nagbibigay ka na ng ano, ng tawag dito, ng inyong lecture sa GC. Kung ganun, isang subject pa lang, mauubos ang load sa mga bata. Ano? Baka mamaya yung cellphone nila sa isang teacher pa lang, dahil 1 oras kang nag-GG sa kanila, sumabog na. Ano, alalahanin mo, dear teachers, ano, alalahanin ng mga guro natin na hindi lang ikaw ang subject teacher ng mga bata, ano, 8 kayong nagbibigay ng follow-ups sa mga bata dahil 8 ang subject o 8 ang lesson ng mga bata sa pag-aaral niya kada grade level. Probably tatanong nyo kay Sir Bong, ano, Sir Bong, need po ba yung load ng advisor sa distant learning? Diba? Bakit? Kung mo ba may distant learning, wala nang advisor? Hindi ganun. Of course, kailangan yung load ng advisor. Kung walang advisor sa distant learning, di ba, meron nga tayong section, sinong advisor nun? Sinong gagawa ng forms ng bata? Di ba, advisor? Sinong magiging link ng paaralan? Di ba, sa mga parents, di ba, kayong mga advisor? Kayang walang nabago. Vital ano na necessary yung load ng load as an advisor sa distant learning.
Alam niyo sa distant learning, maraming gagawin ang mga advisors, hindi lang yung paggawa ng forms, ano? Marami kayong gagawin as your responsibility as class advisor. Kaya ang magiging load ng may advisory class sa distant learning ay 5 pa rin, ano? 5 plus 1. Ang guro naman sasabihin, "Sir, property custodian po ako. Paano na load ko sa distant learning? So, wala na ba ito?" Siyempre, ganun pa rin. Walang nabago sa distant learning. Sa distant learning kasi, ang nabago lang ay venue. Ano? Yung venue ng klase. Yung venue ng klase ay hindi gagawin sa eskwelahan o sa paaralan o sa classroom. Ito ay gagawin sa kanilang bahay. Di ba? Ang distant learning ay gagawin talaga sa bahay. Pero hindi ibig sabihin na dahil may distant learning, ay wala ka ng work as property custodian. Paano kung kung sinasabi mong immaterial na o hindi na applicable yung property custodian sa distant learning? Sinong magmamonitor ng mga property ng paaralan? Paano kung nanakawan, nawala yan? Hindi ba? Sinong magsusupervise yan? Ano? Sinong mag-aasikaso ng mga textbooks kung wala nang load na property custodian sa distant learning? Di ba? Hindi ba mag-iisip pa rin tayo ng mga textbooks? Trabaho mo yan. Di ba mag-iisip tayo ng mga workbook? Trabaho yan ng property custodian. Kaya, sa distant learning, hindi na bago. Meron pa rin tayong property custodian. So, ay tatanong nyo, minsan nagkakaroon to ng comparison sa loading ng property custodian. Nabubula na ako. Di ba? Nagkakaroon ng comparison yung mga school kung ilan yung load ng property custodian. So, ilan ba talaga ang normal na load ng isang property custodian? Sa mga big school, ang regular load ng mga property custodian ay pwedeng 2. Di ba? 2 lang. Kasi marami talaga silang trabaho. Marami silang inaasikaso sa paaralan. Kaya dapat talagang very fair lang sa kanila na bigyan lang sila ng 2 load. Okay? Kahit sa distant learning, 2 lang yung teaching hours nila. Di ba? Bibigyan lang sila ng 2 section. Okay? At yung 4 na remaining hours nila, yung natitirang 4 na load nila ay i-devote nila as work as property custodian. Okay, yung iba naman. Sir, paano yung mga grade level chairman? Okay, essential pa ba ito? Di ba? Parang ECQ, GCQ eh. Pero mga essential and non-essential load, essential load. Okay, definitely sa distant learning, very essential ang load ng grade level chairman, hindi ba? Di ba ang grade level chairman ang nag-aayos ng mga section natin? Sinong gumawa ng section ng mga sa distant learning? Hindi ba ginawa yan ng mga grade level chairman? Di ba? Katulong yung mga advisor. At maraming concern ang bawat grade level, Maraming concern maraming gagawin sa bawat grade level na yan ay i-undertake responsibility yan ng grade level chairman. Kaya sa distant learning, essential ang load ng grade level chairman. Kaya consistent sa Sir Bong na yung mga special assignment ng guro as part of the loads ay vital, ay kinakailangan o essential sa distant learning. At kahit na ang modality natin ay distant learning, ang susunding system pagdating sa loading ay yung may legal basis. At ano ba yung may legal basis? Yung ordinary na nating ginagawa pertaining to loading of teacher. At ito yung sinasabi ni Sir Bong kanina pa. Okay? Maliwanag ba to? Magtatanong yung LIS, yung list teacher na coordinator natin, sa distant learning, essential ba to? Siyempre, di ba? Ang load ng LIS, 'di ba? Yan yung nag-enroll online, 'di ba? Yan yung nag-a-assist, yan yung naka-monitor sa enrollment natin, yung link natin ng enrollment sa DepEd, hindi ba? Ano ang normal na load ng LIS? Para kay Sir Bong, kasi sa Sir Bong ang load niya sa LIS, ang binibigay niya ay 4 loads lang. Kasi yung 2 oras niya ay i-devote niya sa list work niya, LIS responsibility niya. Okay? Kaya walang nabago. Meron pa rin tayong load na LIS under the distant learning. Even ang registrar,
Ibig bang sabihin kapag may distant learning ay hindi na tayo mag-i-issue ng mga Form 137? Hindi na ba tayo makikipag-coordinate sa mga school para doon sa mga nag-transfer in sa atin? Hindi ba trabaho yan ng registrar, ano? At yung pagbibigay, pag-i-issue ng mga Form 137, ano? Kaya yung registrar ay vital, essential sa distant learning load. Kaya yung registrar ay vital, essential, kahit na tayo ay may distant learning. Di ba? Importante yung kanyang task. Importante yung kanyang work kahit na tayo ay nasa distant learning. So, ilan ba ang binibigay nating load sa registrar? Di ba? Kung malaking school, ang binibigay natin ay 2 kasi napakarami eh. Napakarami niyang kino-coordinate ng mga eskwelahan para kasi kino-contact siya ng mga school eh, yung mga nag-transfer out, 'di ba? At kino-contact naman din ng registrar yung mga nag-transfer in, yung kanilang mga eskwelahan. So napakalaki, napakaraming trabaho ng registrar bukod dun sa pag-i-issue ng mga Form 137. O kung malaki ang school, ilan bang load ng registrar? Pwedeng 2. Pero kung maliit lang ang school, ay po pwedeng bigyan ng 4 na load yung mga registrar. Sir Bong, kanina ka pa essential ng essential. Parang ECQ or GCQ. Sa distant learning ba, meron bang non-essential na load? Anong tingin nyo, dear teachers? Meron. Alam niyo yung sinasabi ni Sir Bong na to, may basihan to. Kasi ito rin yung sinasabi ng ating NCR, ano yung mga hindi na applicable sa sitwasyon. Halimbawa, yung school paper advisor, di ba? Dahil wala naman tayong mga journalism activities. Di ba? Binabawal na yung mga gathering. At hindi mo naman din ma-handle yung mga journalismo, 'di ba? Hindi mo naman din sila iti-train na, 'di ba? Besides, wala naman ng activities for journalism, kaya hindi na dapat mo nabigyan ng load yung mga teachers natin ng school paper. Nagalit na sa akin yung mga school paper. For the meantime lang 'yan, dahil hindi na applicable sa sitwasyon natin. At hindi lang school paper advisor, 'di ba? Yung wala na rin kasi mga palaro hindi ba? Sinususpend na. Wala kasi binabawal na yung mga gathering na ganito ng mga athletics, ng mga palaro. Kaya wala na munang loads na sports coordinator o yung mga katulad na load na pertaining to sports or palaro. Even club advisor, 'di ba? Dahil wala naman tayong mga school activities at wala tayong mga school programs, hindi pa siya applicable sa distant learning. So, wala na munang load na ganito. Saka na lang, hindi ko sinasabing wala lang load. Iaalis na yung load ng school paper, iaalis na yung load ng sports coordinator, aalisin na yung load ng class advisor. Ang sinasabi ko, hanggat hindi siya applicable sa ating modality, ay hindi na muna i-consider as load para sa ating mga guro. Naliwanag ba yan? Oo, ang i-consider na lang natin muna ay yung mga essential na load na po pwedeng gamitin natin sa distant learning. Dapat yung mga non-essential na special assignment, 'di ba? Yung mga non-essential na special assignment ay babaguhin na rin under distant learning. Dapat yung mga applicable na lang sa sitwasyon, yung mga applicable na lang sa situation natin ng distant learning, yun na lang dapat ang gagawin nating load. Alam nyo, bawat eskwelahan ay gumawa, pinagawa ng DepEd, ni-require ng DepEd na gumawa ng LCP or Learning Continuity Plan or yung tinatawag nating delivery plan. Ito kasi, itong delivery plan na ito kasi yung general guide ng mga paaralan. Ito yung susundin ng mga guro, ng principal, sa pag-i-employ niya, sa pag-i-implement niya ng distant learning. Kaya dapat ibabase dito yung mga special assignment. Kung ano yung mga gagawin natin na ire-render natin mga action doon sa ating learning continuity plan, yun dapat ang magiging special assignment ng mga guro. Okay, like sa amin sa Bagong Barrio National High School, take a look as an example.
Kasi sa bagong baryo, doon sa aming learning continuity plan, meron kaming emergency response team. So, po pwedeng ito na lang yung load. Ano, sa under distant learning, ito yung sinasabi ni Sir Bong na magiging essential na assignment, yung pagiging, ano pa tawag dito, yung pagiging coordinator, di ba? Ikaw yung magiging coordinator ng emergency response team dahil ito ay nandoon nakapaloob sa learning continuity plan. So, di ba? Yung mga non-essential na sinasabi ko kanina, so ito na yung po pwedeng magiging kapalit ng load ng teacher. So, maliwanag ba yan? Oh, ano pa yung mga halimbawa ng load ng teacher na pwedeng i-adapt sa distant learning? Doon kasi sa learning continuity plan namin, sa delivery plan namin, may mga guro kami na gagawa, ini-encourage natin na i-require natin gumawa ng worksheet. Di ba? So, po pwedeng ang maging load ng ibang teacher, ang pwedeng maging load nila ay mga worksheet developer o worksheet writer. Di ba? So, vital ito sa distant learning. Di ba? So, dapat, nakukuha ba sa Sir Bong, na dapat yung magiging assignment ng guro ay magiging importante, magiging applicable sa distant learning. At yan na dapat ang mga susunding load ng teacher sa pagpapatupad ng distant learning. So, maliwanag ba yan? Naintindihan ba sa Sir Bong? Maraming salamat sa inyong lahat.